So, lakad tayo dito, guys. Ang ganda ng view dito talaga dito sa Bohol. Ayan. Hi guys! May mga sinampay pa. Yung mga just in case kung gusto nyo pumunta dito, ang ganda dito. Hindi lang natin makikita yung dagat. Siguro bukas or may time na makabalik kami dito. Maganda yung dagat sa Panglao. Ayan guys, yung mga pwede nyong pagkainan pag pumunta kayo dito. Hello, good morning guys. Ayan yung pinapin namin na barko. Hi guys! Hi guys. Ayan yung aking father-in-law. So ayan, today is January 13, 2019. Ayan, bye-bye now. Welcome to Bohol. And medyo madilim pa kasi anong oras pa? Mag-aalas 5 pa lang. Kaya ayan, finally. Hi! Great! Ayan. Great! Gusto niyo yung vlog. Yung sister-in-law ko. Ayan. Actually, may mga naiwan pa sa taas. Kami pa lang yung nauna. Kaya ayan. Welcome. Hi guys! Bohol. Ayan. Puro like that. Ayan. Ito yung sasakyan na Hello guys! So today is continuation nung ganinang vlog kasi hindi ako nag-vlog kasi parang wala akong kaano lotay ako, parang pagod ako. Eh ngayon aalis kami, lodging house lang may resort na tawag doon. So doon kami pupunta. Actually naligo na ako dahil meron ako ngayon. So hindi ako pwedeng maligo sa pool. And yan. Dito tayo sa Bohol. Dito pala Bohol, Panglao. Nandito kami sa Bohol, Panglao. Today is day 1 namin dito sa Bohol. So ayan. Asa tapos na dagat, mama? Dito. Malalakad lang naman namin kasi yung mga ibang relatives ni Hagrid ay ni Papa nag-rent sila ng na matutuluyan. Kami lang yung hindi kasi gagastos pa ba kami, may free. Malapit lang kasi yung bahay dito ng lola ni Papa. Malapit lang yung bahay dito. Talagang kasi malapit lang. And yun. So hindi na kami magre-rent. Kasi silang lahat magre-rent sila. Kami lang yung matitira doon. Wala nang matutulog doon sa bahay. Kaya kami yung matitira doon. Kami lang. Kaya kasi patsaka pupunta kami sa Alona Q sa hindi namin alam kung bukas or mamayang gabi, hindi ko alam. Pero pupunta tayo ngayon doon. Mama! So lakad tayo dito guys. Ang ganda ng view dito talaga dito sa Bohol. Ang konti lang yung mga sasakyan. Kaya medyo hindi siya ganun ka-crowded yung ating daanan. Malapit lang dun lang na side. Bari na talagang lakarin. Sila man to no. Kasi yung mga sister-in-law ko nauna na sila dun. Nahuli kami. Ayan na. Diriki pa. Tagatulog dun. Mula mo dun. Ayan guys, nandito lang ako sa swing kasi hindi ako makaligo. So sila lang dun yung naliligo. Actually, parati kaming nandito before. Dito kami lagi noon tumatambay. Noon dito kami sa Bohol. Diyan na kwarto yan. Hindi ako makalimutan. Door number 8.
Yan, main door na yan. Diyan kami natutulog. Nakatulog kami dyan once. Ngayon, hindi pa ganito noon yung setup niya. Ngayon maganda na siya. Ayan. Hi guys! May mga sinampay pa. Yung mga naka-rent dyan, mga Amerikano, mga Korean. Yun yung mga naka-rent. So, ayun. So, kami, hindi naman kami nag-rent. Doon lang kami sabay kasi kami lang talaga yung matitira doon. Pero mag-picture-picture kami mamaya para Hello guys! So, andito kami sa Alona. Ang kita nyo, medyo maliwanag. Hindi siya ayan. I love Alona. Actually, malalakad lang namin to galing dun sa bahay. Hi guys! Kasi malapit lang talaga kami dito. And, ayun. Kasi kompleto yung side ni Papa. Kaya, ayun, mayroon kami sasakyan si Papa. Hi Pa! Hi guys! So actually, hindi ito ganito dati. Ngayon maganda na siya. Alona. Ito sa Panglao to guys. Alona. I love Panglao. Actually may band dito. Playground. Ayan. Just in case kung gusto nyo pumunta dito. Ang ganda dito. Hindi na natin makikita yung dagat. Siguro bukas or may time na makabalik kami dito. Maganda yung dagat sa Panglao. Panglao Bohol. Ayan. Si Hagrid. Ayan, yung anak ko. Medyo madilim. Ayan. Playground. Dito guys, so. May van. Sometimes when you're here, I can feel no doubt, 'cause you keep me where the stars are bound. It doesn't really matter, 'cause if Ayan, dito kung gusto mo magpaluto ng seafoods guys, so meron dyan. Dito. Soon to open McDonald's Panglao Fair. May, ano na, 7-Eleven din diri pang. Ayan, papunta tayo sa Alona Q. Matid kong mataba. Papunta tayo doon. Tingnan ako na yung buhok ko kasi ang init na. Naka-jacket pa man lang din ako ngayon. Kaya medyo maingay na.
guys, kung gusto niyo yung mga charm. Magpahena, may hena. Pahena kan? Ito eh. Pero mga matulog sakit. Pahena. Meron ding mga, ayan o. Mga charm. Eto na. Pero hindi natin ma-enjoy yung beach kasi ano siya, maldilim. So, may mga Korean mart. Meron parang Korean mart dito. Gusto yung mga Korean. Ayan siya. Korean mart. Ayan, yung fine sand. Ayan. Medyo madilim nga lang. Ayan guys, yung mga pwede nyong pagkainan pag pumunta kayo dito. Ayan. Eaterias by Alona Q. Ayan. Ang ganda dito. Oh, diba? Bongga. Ang dami namin. Lahat yan kasama namin, guys. Ay, sorry long. Sorry pod.